At dahil napadpad na naman ako sa bukirin kanina mga Mars, heto, nakakita ko ng maraming native kangkong mga Mars. Siyempre, mapapakinabangan na naman to ng pang-ulam kaya hindi na ako nagdalawang isip na kumuha pa mga Mars. Sa tagal ko nang naglalaga ng bangus mga Mars, ngayon lang ulit ako makakakita ng native kangkong. Kung ikukumpara natin yung native kangkong dun sa mga nabibili sa market mga Mars, hamak na mas masarap itong adobohin. Kaway-kaway sa mga mahilig sa native. Native na manok, native na pato, at native na unggoy. Ayoko na lang sabihin na native na tao. Uy, proud to be native, native na Ilocano at native na Itawit. Ang kaibahan nga lang ng native kangkong dun sa hindi native mga Mars ay kulay brown yung tangkay nito at maliliit yung mga dahon. Nabubuhay nga lang yung mga native kangkong dun sa mga pond o swamp. O, English yun. Samantala yung mga nabibiling kangkong, pwede silang mabuhay dun sa may tubig na lugar at sa walang tubig na lugar. O, may trivia na naman kayo sa akin mga Mars. Pero pagdating sa itsura, mas hamak na malaki yung dahon at tangkay ng mga puting kangkong mga Mars. Kumbaga sa tao mga Mars, afam na kangkong at Pinoy na kangkong. Ano ba yan? Pati ba naman sa kangkong may afam? O, diba? Nagmukha akong reyna ng mga kangkong. Shout out nga doon sa may-ari ng kangkungan. Kuhalang ho ako ng konti ano. Hindi na tuloy ako nakapagpaalam. Bahala na. Baka pulutin ako sa kangkungan.